Ayan, ready. Ano yan? May narinig ako nagsalita. Boring. So, Ano yun? Kapatid yun. niya. Wala akong complete. So, start ng combat. Si Kenneth na dun sa gate, si Martin. Medyo ahead siya. Ako ba yung Around Ray? 10 feet yung layo niya mula kay Kenneth. Na-examine niyo Teka, yung villager. naglagay ka ba ng picture? Ako ba yung Ray? So, ikaw yung bluish figure, si Kenneth Ako yung din ba parang yan? brown dun sa baba. Sige. Ako taliguran Ayan, Kasi, layo niya. pala na yung sa isa't isa ko eh. dalawang figure, they're not, hindi sila nag-charge palapit sa inyo. Start ng combat. So, mauna yung isa sa kanilang gumalaw. Basically, ang gagawin lang netong isang yung figure na to, approach siya sa inyo. By the end ng action niya, is na-close niya yung distance and ikaw, yung tiefling na may dark vision. Basically, malinaw na sa'yo na goblins tong nasa swamp. Anong alam kong mga languages? Anong alam kong language? Ang alam mong languages is common, of course, saka infernal. So, hindi siya for goblins. Hindi, okay. Okay? So, ito. Next sa initiative is si... Sino ba? Si Kenneth. Ako. Ano gagawin? Teka, mag-isip lang ako. Ano bang pinaka-preserving ditong action? Nangangal ka kung gamit ng delay dyan. Teka lang. Free action ang ano, diba? Parang speaking sa free action. How this works is meron kang isang action tsaka isang move. Ibig sabihin, hindi ako pwede magsalita habang kumari. Ginagawa ko yung action ko. Ang parang ruling is hindi ka pwede magsalita in a parang na parang like magko-command ka for someone to do this. That would take an action. Pero yung mag-exclaim ka ng something, Okay. pwede yun. Teka. Magkakast ako ng muna. Lalapit ako kay Luge. Ay, hindi. Teka. Ano ba magandang... Salita ka na lang. Hindi, iniisip ko kasi papanain ka nito eh. Is it now? May metagaming na nagaganap. Is it now? ano? Yun yung natural na isipin ko kasi may sige pana, lang. tapos may goblin. Yun yung natural na... Alam mo lang naman na goblin sila. Oo nga, hindi, una kong plano magbo-booming voice ako tapos i-intimidate ko, kaya lang goblins yan, hindi naman matatalino yun eh. Safe enough to assume na alam ni Kenneth na may pana siya kasi may pana yung nag-collapse na villager. Or may... Oo nga, hindi ano yun, hindi metagaming yun. Ano yun? Booming Ito. voice ka ba? Wala ka namang booming. Yung thaumaturgy, di ba pwedeng gawing ano? Pala, thaumaturgy. Pwedeng... What? Kailangan may nakabukas kang browser dito, nag-look up ka ng spells. Okay. Oh, Oh.
Go on. Ang Ang gagawin mo? gagawin ko, magkakast ako ng light sa... Teka lang Sa... I-edit ko ba to para paano ko ma-detect yung ano, kung saan ako magkakast ng light? Sabihin mo kung saan. Sabihin mo lang sa akin kung saan. Doon sa slope, yung, kung saan nag-slope yung gate, konting harap doon magkakast ako ng light. Nagsuslow bali dito sa far right corner. Oo, yung nag-slope. So, Bale, ang intention ko, ma-distract yung goblins kasi biglang lumiwanag. Parang isipin nila may backup kagad, ganon. Kasi parang masyadong malayo eh, tsaka ayoko namang mag-act out on violence kaagad. Malay mo pala, tumutulong tong mga to. okay. Sige. Ganun yung ano ko, bale, gagawin ko, yung safe lang. Very intelligent. Hindi, nagko-roleplay ako eh. Ayoko mag-metagame eh. Babalayin ko kaagad ng fireball. Okay. So, nag-cast ka ng light dun sa may slope na yun. As per your action. And, surely enough, although hindi mo sila nakikita, like, yung face, yung kung saan nakatutok yung mata nila, you could see yung goblin on the far back. Nag-turn yung head niya towards the light dun sa malayo niyo, dun sa east niyo. However, yung isang goblin still looks intent on approaching Martin tsaka dun sa corpse na nandun. Okay. Bale, yung isang goblin na, di ba? Hindi, si Martin muna. Nag-roll ng 3 sa initiative yung isang goblin. Okay. Okay, buti naman, may plastic ka. Martin. Yes. Basically, at this point, since nag-cast si Kenneth ng light, Nakita ko yung light. aware ka Diba? ng something's up. Yeah. And sure enough, yung light na kinas niya is kinda reveals na merong approaching figure sa'yo. Although wala kang dark vision dahil sa ginawa niya, nakita mo na may palapit sa'yo. Although hindi ka aware dun sa goblin sa malayo. Okay. What do you do? Mamaya pa to. Yung goblin na palapit sa'yo is currently around 20 meters. Or Malayo 20 pa feet. naman. Actually, ang movement mo is 30 feet, I think. But kaya mong gumalaw ng 30 feet in one round. Uurong ako kay kay Kenneth. Sa harap So, niya. magre-retreat ka palapit kay Kenneth. And, Yes. iiwan mo yung corpse. Iwan ko yung corpse. Tapos, So, magano ko. Teka lang, may kusap lang ako. Nag-type lang. In a defensive manner, titignan ko yung paligid. Kung anong nangyayari. Since nakatalikod ako sa nung first. basically may ano yun. Parang may bearing yun. Nagre-ready ka ng attack mo. So, dahil mas aware ka sa surrounding mo, you're ready nga attack. And pag may nag-approach sa'yo, pwede kang magkaroon ng parang reaction mo dun. Nabukod pa sa actual mo na tira. Okay. Yung goblin sa likod is hindi niya siya kita masyado, lalo na si Kenneth since nagka siya ng light, meron siyang dark vision, medyo sensitive siya sa sudden burst ng light. Pero teka, roll lang ako. Teka lang, may kusap lang ako. Importante. Hindi, pero sige, tuloy nyo lang. Yan.
So hindi mo nakitang gumalaw yung goblin sa malayo, pero what you can see is merong sudden impact dun sa village walls sa gilid niya. Sure enough, may nakita kayong Ah. isang arrow. Like, not really buried, parang crude yung, gumagamit lang din siya ng crude weaponry, but parang dumaplis siya dun sa walls. Which you can audibly hear. And at this point, sure kayo that these guys are hostile. Okay? Initiative track is dahil dun sa sudden burst ng light is that you could Teka, may hear tumatawag na sa akin. Teka lang ha. Naku, hindi. Teka lang ha. Si Biomed ba yan? Hello? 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 Okay. ooh, Namatay na siya. Namatay siya, sabihin mo. ah, pinatay na niya yung Discord. Nangyari. Hindi, nandito pa siya. I guess kausap pa niya sa akin. Meron akong like 20 tabs open nga. Alam pa ni na Harold yung mga skills. Mga, Pares lang yan kami eh. Di niya rin alam itong mga to. ang dali lang naman yung rules na ito eh. Karamihan ng computation gagawin ng player is roll tapos add Malis na siya. modifier. Wala na siya. Malis na siya. Oh. Now, But now, me being defensive, dalawa. dalawang controlling ko. Dalawang goblins hindi pa na-engage sa combat. hindi pa nakarating sa melee range yung isang goblin, may masama na nangyari. AI na yan. AI na si Kenneth. Ako maggagalaw Kung sa maglaro kanya. kay Kenneth. Sige. So ito, ano na tayo? And sure enough, ginamit nung goblin yung pulling round na yun para i-close yung distance sa'yo. Tumapit pa siya. Okay? And, subukan niyang atakihin. Isa siyang melee goblin. Nakita mo, may hawak siyang parang crude na, hindi mo siya matatawag na club eh, parang branch lang siya. Stick. Okay. Literal na branch, although sure enough masakit pag tinamaan ng ganun. So, ang mangyayari dito, so magro-roll ako ng 20-sided die, tapos compare mo dun sa AC mo. So, ano yung AC mo dun sa character sheet? 19. So, basically, mahirap kang tamaan at melee. Let's see. Saan yung pang-roll ko?
Tab na yun. Wala. Ito. Okay. So, trained na Wala ba? guardsman wearing chainmail armor. Yung attack na to ng goblin just basically glances off dun Armor. sa katawan. You manage, ano siya, parang sinubukan niya mag-swing sa'yo, although part na naka-armor ka, tapos part na meron kang combat prowess, is naiwasan mo yung atake niya. Okay? Okay. And what you have, or ang nakikita mo sa harap mo is a goblin, basically naka-ano siya, parang first ng whatever animals nakikita mo sa swamp, parang boar, ganun. And ang noticeable sa kanya is nakakita ka na ng goblins before since nakatira ka sa swamp, and this one goblin parang wala siya, parang wala siyang iris, kumbaga pure white yung mga mata niya. Okay? And bukod dun, yun sina parang nagfo-froth or parang may ano siya sa bibig, parang aso na yung merong rabies. Bumubula. Or si Sigmund, should I say. Hindi ko nagagawin. So, bawal siya mag-thunder wave kasi tatamaan ko nun for sure. Galing pa niya. Sigmund magta-try siya mag-cast ng magic missile on the goblin na mas malapit. So, let's see. Alam mo ba, nakikita mo ba HP na mga yan? Then? Kita ko yung HP nila. Yan yung roll niya to hit the goblin or yung damage niya. Kasi sure tatama ang magic missile. Okay. Nakita mo si Sigmund cast magic missile. Dahil swamp dweller ka, basically madalang ka lang makita ng sorcerers, wizards. Magic. Ang madalas lang nandyan sa inyo mga yung occasional na druid na nagpapatubo ng halaman or something like that. And kita mo with this outstretched hand may lumabas na tatlong parang bolts of energy. Hit the goblin in front of you kahit na nasa pagitan ka nila. Like the bolts curved outwards sa tumama sa goblin na nasa harap mo. Visibly nakita mo yung goblin was Staggered. naramdaman niya yung impact, na batter siya. And yung parang attention niya sa'yo, tumingin na siya kay Kenneth or kay Sigmund. Okay. Okay. So ikaw na, turn mo. Magano ako? Itong goblin na to is in range na of your longsword. Goading attack yung ano, di ba? So basically, ang effect ng goading attack is that Ma-agro sa'yo. ma-attract siya since simple-minded siyang creature. Pero if you used it on a more intelligent creature, ang effect niya is
ano siya, thing na subukan niyang atakihin, he will roll at a disadvantage. So, ibig sabihin ng disadvantage, magro-roll siya to hit, tapos magro-roll siya ng isa pang beses. Kung ano yung worst na dice roll niya, yun yung Hello? Hello? Sige, Hello. magkano Ba ako? ako? Dinig ka. Anong nangyayari? Anong nangyayari? Mag-go Tumawag sa akin eh. Kinuha ko yung isang turn mo para mag-magic missile. Oh, sige. Okay. Mag-go Turn na ni Si Lugi, anong ginawa? Matanggal yung agro kay Si Lugi Kenneth. na ngayon. Hindi, Wala anong nang- ginawa? Wala, lumapit yung goblin. Nasa round 2 na tayo. Lumapit yung goblin. Nag-magic missile ka. Tapos, Hindi si Lugi muna, di ba? Nung magta-turn na si Lugi nung nag-drop ako. nag-ready siya ng attack niya. Or lumapit lang Okay, siya okay. sa'yo nung una niyang turn. So, ito na yung ano niya ngayon. And, Yeah. so, in range na tong goblin kay Lugi at melee range na Alin? siya. Ay, Teka, hindi gumamit ko- ako ano. Parang hindi ata nag-update. Hello? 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 Ito pa rin yung bagong yung bagong map, grid map. Hindi, yung map Ako nagpapalit. malapit na siya sa akin. Okay. 10 Lilipat feet ko. pa to, 20 feet. Bigyan mo Lugi goading attack. Oo, tatagal ko yung agro kay Kenneth. Since napunta sa kanya. Okay. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Hindi ko narinig. Na-agro sa'yo yung goblin. Since sinatake mo. Kasi nag-magic missile. Okay. Tumingin sa'yo yung goblin. Ang lakas na hangin. As part ng goading Sorry, attack, sorry. Ang goading attack is para siyang modifier sa normal mo na tira. So, is pag-roll ka muna ng 1d8 para dun sa mismong damage mo dun sa longsword. Okay. Nawala ba yung bot? Ba't di nag-roll? Yeah, mali. Testing lang. Ano mali? Ba't tayo mag-roll? Tama naman. Nasira yung bot. Nasira yung bot. Ba tayo? My God. Ayun. Ayun. 4. Naglag. 4. Tingin ko na lang yung... Yung una. Yung una na lang. Okay. Wait, una yun ah. Ano eh? Hindi ko. You would have seen that first. Tama. Tapos, Tama naman. ang... si Goblin siya. Mag-roll ka ng D20. 1D. D20 plus 3. Sa'yo. Or kung ano may lalabas plus 3 mo. Taas naman. Okay, so... sinubukan mo atakihin yung goblin to get its attention since visibly tumingin siya kay Kenneth. However, yung goblin na to is, as all goblins are, medyo agile siya. And you try to swing but you swing too wide, tas naiwasan ka ng goblin. Okay, so while you were doing that, yung goblin na nasa likod, actually, you expect na titira siya ng isa pang arrow, but you see him move a little backwards, and a moment parang may narinig kayo na, I mean, you know how goblins talk, parang they speak in a language na hindi alam ng tao. But this one parang it's more of a shriek than yung alam mong goblin banter or goblin
communication. So yun na yung action niya, is that he moved backward and made a rather weird sound. Okay. So, Okay. balik tayo sa initiative track. Dahil dun sa streak na yun, is that some villagers then, or some of the town guard were alerted. Itong goblin na to na isa, na mas malapit, is tatry niyang i-approach si Kenneth. But since si Martin has a ready attack, hindi siya mag-roll ka ulit ng D20. Si Martin. Okay. Worst guard. Napakababa naman. Okay. So, ayan. Nirig yan, nakarig yan. Karig. Loaded yung dice. So again, dahil kakamiss mo lang ng atake mo, medyo out of balance ka pa, but you try to swing again at the goblin na sinusubukan approach doon sa village gates, but again, you swing too high this time. Yung goblin ducks under your longsword, tapos nakalapit siya kay Kenneth. And itong goblin na to, magta-try siya melee attack, of course. So, see. AC mo, Kenneth. 11. 11. So, Mataas. yung goblin barely misses you. Okay? So, nakita mo na yun. Aware ka na dun sa goblin. Nag-magic missile ka sa kanya. Pero, kaya habang palapit siya sa'yo, naghanda ka ng mag-dodge. And sure enough, nung nag-try siya mag-swing, nakaiwas ka. So, ano gagawin mo? I move one step back. Then I... So, trying to move away from an enemy provokes yung opportunity attack. Ay, pati ganon? Pati sa single enemy, ano... So, ang pwede mong gawing action is magdi-disengage ka. So, yung movement mo and yung action mo, consume na din. Teka, mag-isip muna ako. Akala ko kapag ano lang yun. Though wala ka dito kanina, nung magic missile mo yung goblin, parang obvious na parang medyo battered na siya from there. Not as... okay. As, ano tawag na? Not as active as he was. Well, Firebolt na lang. I cast Firebolt at the goblin. So, Fireball, teka. Ito is magro-roll ka to hit. So, D20 ulit yan. Plus yung spellcasting modifier mo na yung charisma modifier mo. Kasi hindi ko pwedeng ano to, diba? I-empowered spell. Kailangan level 1 ba yun? O pwede sa cantrip? Hindi. Sa ano lang siya? Sa... spells lang.
Oh! Oh! Wow. Oh! Easy Okay, game. okay. Fair enough. So, Easy game. Shield lang ako dito. etong goblin na to na palapit sa'yo is, or nakalapit na siya sa'yo eh. So, you point your arms at this goblin and you fire a firebolt at close range and kaya nga pala na-observe mo yun. Nakita mo yung goblin na malapit na siya sa'yo, you can see na yung eyes niya are yung parang walang pupils, ganun. Just pure white. Moments before Okay. moments before tirahin mo ng firebolt and basically force or yung impact ng firebolt na tinira mo kinda just moves him forward and moves him a few space away from you and Hindi pa patay ako. Sunog na, hopefully. Sunog na sunog. Pa-forward lang. describe it. Actually, you could see yung flesh niya being burnt of this goblin. Okay? It Tsaka falls. yung kinas ko, di ba, firebolt, hindi fireball. Kasi Firebolt mataas pa yung level ng fireball. Yes. So, it's 1d10 fire damage. Although hindi ko na pinaro sa'yo kasi 1 na lang HP ng goblin. Okay, roll mo. 1d10. Roll ko pa ba? Sige. Wala. Na yan. Oh, mamamatay siya for sure. Teka. Get that one. 1d10. Ayan. Bala. Okay na. So what you have now is basically a burning goblin corpse sa town gates. And ito ba natin? Okay. So, yung goblin at the distance, tapos na siya mag-shake. Si Martin na pala. Sa initiative track since wala na yan. Patay na yung goblin, no? Kapit. But, you shriek and you know something's up. Okay. Since malayo pa yung goblin. Yung goblin. Actually, lumayo siya sa inyo. And you know that going after this goblin is... it would take around 2 rounds of combat or basically around 12 seconds para maabutan niyo siya where he is. Assuming na hindi siya tatakbo papalayo sa inyo. Mag-action surge ako. Action surge is... Pwede kang gumawa ng Turns, 2 diba? actions at once. Ayun. Lapit. So, ang pwede mong gawin if you want to catch up to the goblin is gagawa ka ng dash action imbes na mag-action surge ka. Hindi ko gusto yung action na yun, pero bala. Hindi kasi, ayoko mag-metagame eh, kaya... Kaya kasi... So, if ang intention mo is gusto mong abutan yung goblin, pwede ka mag-dash towards him. Ang mangyayari doon is mag-move ka twice. Sure, to do that. So, ayan. Being the athletic tour guide that you are, abutan mo yung goblin. And although you're somewhat deep into the swamp, might be that moving around, especially at this point, nag-wear off na yung parang nag-slow down ka na as you approach the goblin. Napansin mo medyo mahirap nang gumalaw dahil nandun ka na sa swamp. Okay? Okay. And yung isa na nasa malayo just continues to shriek, basically. Okay? Okay. That is mula dun sa nearby bushes. Okay? With night vision. Ikaw wala kang night vision, so hindi mo kita. May nakita siyang parang bat-like creatures emerge. Mahirap makita yung numbers nila.
kung ilan sila in particular or ilan yung certain number nila. But yun, as Kenneth can see, several bat like figures are emerging and papunta sila kay Martin. Bat like, So, gano'ng kalaki yung mga figures Save para me. sa... Save like a me. bat. So, like, bat, tiny- mo tingin talaga. maliit, parang paniki. Okay? Ano, sige. So, anong gagawin mo? Save me. Si Luke, di ba? Tumaw na. Lugi, diba? Ito na. Save me. Hindi siya mag-react sa bats? Hindi siya magre-react. Hindi niya Hindi ko nakita kasi makita. Wala akong dark vision. ikaw yung... Okay, oo nga. Save me. Kaya... Kailangan ko mag-scroll up para makita yung... I'm looking shit up. Sa 50 feet to, di ba? 50 feet yung dulo ng map. Edge to. 50 feet mula sa'yo. 50 feet mula sa'yo yung goblin sa malayo. Okay. So that's why it took Martin a dash para makarating doon kasi 30 feet lang ang kaya niyang i-travel per round normally. Ano ba strength nila? Plus 3. Okay naman. Lalapit ako konti, like one space. Okay? Tapos, magkakast ako ng gust of wind. Level 2 gust of wind sa direction na Luke. Stop ko yun. Teka lang. $15 feet. Pag natulog si Luke, 15 feet pala yun. You push him further into the swamp. Teka. De plus 3 eh. No, actually, it's a strong a strong wind. So, teka. 10 feet wide. Feet. Okay, so ang pasok dun sa range na yon is si Martin, yung goblin, and yung mga lumilipad sa kanya palapit. So, Yes. Uge, strength saving throw. So, mag-roll ka ng D20, Martin. Plus yung strength modifier mo. So, 22. Oh, yes! Ay, 22. ito ba yun? Okay. Easy. Tama. Yung 19 na. So, ang mangyayari is, yung gust of wind ni Kenneth in that direction, Strong man. tumama siya kay Martin. Although, partly dahil he could stand his ground. I mean, malakas siya na individual and nakasink na yung shoes niya, yung boots niya dun sa swamp mud. Is na-resist niya yung tulak niya. Okay? Although that's not the case para dun sa goblin and yung several na bat figures na yun, they get thrown further into the swamp. And dun sa action na yun, nakuha yung attention ni Martin. And he can see isa dun sa bats landed near him, and he could identify one of those. Isa siya sa mga parang a local wildlife. This is a sturge.
Sturge. Ang maliit siya na creature na parang paniki pero merong proboscis ng mosquito. Although not really a na kinatatakutan but still dangerous. Pag binayaan mong like mag-latch on sa'yo. It's more of a pest than a beast, really. Okay? So, yung mga Sturge is, yung iba sa kanila just flew away after that gust of wind. Like, nabugaw sila. Pero, I'd say 2 of them tries to approach Martin and sure enough, lumilipad sila. They can close the distance easily. So, Intelligent ba to? Intelligent tong Sturge? O ano lang? the thing na that's medyo worrying is that these Sturges doesn't really like, una is hindi sila lumalapit sa village on their own. Okay. Bale, may other factor involved kasi. Yun yung ano, okay. Yun yung implication. Okay. So, what these basically do, you recall, or Martin knows dahil tiga dun siya. Pero you, like, si Kenneth narinig niya mula sa, like, banter sa taverns is may tendency tong like mag-latch on na parang leech. Okay? So, is to attack Martin. So, let me roll for that. Okay, so sa AC ni Martin 17, trinay niyang bugawin yung dalawa dito sa Sturges na to. Isa Bugawin. Inaloka ng walker. although, well, trinay niya, but somehow na-evade nila yung wild swinging ni Martin. Yung isa kumabit sa right shoulder niya, isa sa likod, and they're gonna deal how much damage? Okay. So one is gonna deal 4 damage, tapos isa magdi-deal ng 5 damage. So subtract mo yun sa hit points mo. Nasaan ba hit points ko? Wala ko hit points. Nakita ko yung picture ng May hit points ko ba? Wala ko hit points. Hindi ko ata kinumpute hit points ko. Teka. Gusto ko masakit to 5. 1d4 plus 3. Per fighter level. Then 6. So meron kang 30 hit points. Okay. Nag-deal sila ng 9 sa'yo. Okay? And etong Sturges na to is that hindi sila parang kakagat sa'yo and then they break away. So, sila. Mag-attach sila sa'yo. Right? Para silang mga leech, magda-drain sila ng blood. Okay? Now, kaninong action na? Yung goblin na sa malayo, basically natulak pa siya palayo and just wildly screaming into the forest habang patakbo siya papunta dun sa swamp, deeper into the swamp. So basically, yung natitira sa Sturges, they flew away. And ang natitira na lang is yung dalawang nakakabit sa'yo, nakalatch sa'yo. Final action. Mend me, please. Ay, ako ba? Ikaw na.
Yung goblin, walang Umalis. action. Umalis. Makakbo na siya. Tumakbo. Tumakbo na siya. Hindi ko na-catch yun. Teka lang may kausap lang ako. Goodness. Goodness. Goodness me. Sabi dito sa ano, yung firebolt daw, nag-take ng leg basta beans, it takes beans. Component. Meron ako nun. Hindi ko na factor in ngayon. Okay, ano lang, test lang. So, Nag-look up ako ng spell. So, ang nakikita mo ngayon si Martin nasa gitna ng swamp with Help me. Then, dalawang ibon na nakabet sa kanya. dalawang malaking lamok. Isa nasa right shoulder niya, isa nasa likod. Teka, nag-look ako ng spell. 50 feet mula sa'yo. Teka lang. Nag-multicast ako eh. Hindi ko naman ma-attack kasi matatamaan si Luke eh. Lalapit ako kay Luke eh. Yun yung una kong Okay. movement. So, you close the And, gap mga 20 feet. 20 feet muna na siya. 20 feet na siya mula sa'yo. Tapos So, hindi porket nagamit mo na yung magic missile mo. Wala na siya ngayon. Right? may ano pa ako. Not. Hindi single-use ang spells mo. Yes. Ito na yung slots. Ilan na number slots? Ano pa? 3 pang magic... Hindi. 3 magic Ano pa? missiles cast pa, diba? Tapos dalawang level 2. Isang level 1. Isang level 2. Tatlo, dalawa. Redo. Hindi ko alam. Teka lang. Kasi tatamaan ko si Logie. Wala parang... That's a dilemma ngayon. Di ba? Fine. Pero ako second win. Magkakast ako ng... alam ko na. Gano'ng kalapit ako sa kay Logie tsaka dun sa Sturgis? 20 feet. 20 feet. Magkakast ako ng hindi ko sure. Pwede ba ako mag-mage hand tapos parang hawakan ko yung isang Sturge tapos try ko i-detach, gano'n. Kaya ba na mage hand yun? O masyadong mabigat? Kung ano ng mage hand. Ang alam ko lang sa mage hand is bawal siyang pang-attack, di ba? attack. So, Attack ba yun? Counter set? Asan siya? Yeah, I'd consider that as a grapple, di ba? Oh, yes. Hindi siya pwede. Nga malapit na akong tawagan.
Hindi naman takot sa liwanag to. Hindi takot sa Ang sound. assumption, any creature na may dark vision, you could imagine na may ano siya, sensitivity siya sa light. Takihin mo na lang ako. Ano bang... Marami pa ako life. Hindi, ayoko kasing ayoko paalisin yung mga Sturges kasi may atake ulit yan eh. It's fine. O sige, magla-light na lang ako. Magla-light ako sa directly Kay Lugi. sa taas ni Luge, alam mo yon? Yung parang si Luge nag-shoot ng flare. Ganon. So parang nangyari, parang paputok mo nangyari. Paalala ko yung kailangan mo siyang i-cast na surface ba o kahit saan? Teka lang. Kailangan ba light sa surface? Hindi yata. Kahit saan siya. Teka. Paano mo nililook up yung spells? Meron ka ring browser? Anong website gamit mo? Yun lang. Yung manual. May PDF ka. Hindi. Sabi dito, yung light, yung parang contact light. Ginagawa ko lantern, hindi siya yung... Teka. Sabi cast on the surface. Baka ibang version to. Anong version to? Anong version ng DND to? Sige. 5th edition. Ano? Fifth? Sabi dito, you touch one object that is now larger than 10 feet in dimension. Hindi yung parang free light. Yung parang ginagawa niya ng lantern yung... Yes. So, ito, kung ganito, meron bang bato dyan? O... meron bang bato dyan? I mean, may dala kang gamit. Tama mo na lang sa armor ko. Hindi, kailangan kong hawakan eh. Wala akong babato ko potion of healing. Kaya lang, parang sayang. You could... Di ba pwede akong pumulot ng bato, tapos Tapon mo yung dagger mo. kakas ko yung light? Okay, sige. Try mo. Wait, bawal ba yun? Pwede. Try. Kasi alam ko Try. pwede yun You eh. can do that. Oo, pwede yun. So you sa cast... swamp, hahanap ako ng loose stone. So, I pick it up, tapos kakas ko yung light. Yun ba yung action? O pre-action yung throwing? Pwede ko i-throw. Pwede mo siyang i-throw and ano lang naman, 20 feet lang naman, malapit-lapit lang yan. Although... Bale, free action yun. Hindi siya... we could consider that as a free action na ngayon. Kung pupulot na Sige, lang ng stone. Although, mag-roll ka ng D20 with your dexterity modifier. Sige. Mataas ang dexterity Teka. mo, pagkakatanda ko eh. +1 lang eh. Go 20 pa rin to. Tinaman yun. Ano yung hindi. Yung ito, madaya. Oh, 19. Tapos babato ko sa... Babato ko sa major... Sa direction ni Martin, sige. Sa taas na roll mo. Ang taas yung roll for... Okay, so... And binato mo. And... swinerte ka. So, parang swinerte ka dun sa taas mo. Nag-land siya like... siya sa chainmail ni Martin. Although maliit-liit naman yung bato mo. Not enough to cause damage. But... Nag-land siya almost next dun sa strig. Sa sturge. Okay? Strig? Now. Okay. Triga. Sturge. Yan. Ang sturges is
they don't usually detach sa targets nila, pero seeing yung being this close proximity sa Light sobrang source. tinding source causes them to basically rethink yung ginagawa nila dun sa ano more parang survival instinct na lang na alis sila. So yung Sturges nila, ang action nila is it takes them an entire action para mag-detach. Okay? So nangyari is Ay, gano'n. detach sila. They're basically spending 5 feet. Parang ano din sila na off guard dun sa nangyari. So basically we have 2 Sturges parang flying aimlessly pero in a panic sa paligid ni Lugi. So nagagawin mo? Si Martin na. Gagamit akong action surge to beat Okay. isa, So, saka isa. So, dalawa. so, With my so long- gamit yung pwede kang umattack twice or do anything twice. Yeah, Atake ka? atake akong dalawa. Sa Okay. both target, if possible. So to hit Dex, yun. So mag-roll ka ng D20 plus Dexterity. Kailangan mo ng 14 pataas to hit. No dex ko. 3. Oo, sakto. Isa pa. Oo, taas. Taas. Okay. So what happened is, sige. So yun. Naramdaman mo yung pebble na binato mo ni Kenneth sa likod mo. Tumama sa likod mo. And you're aware na nandun sa general direction na yun yung Strigs na parang nagsasak ng dugo mo like previously. So what happened is you whip around and you hit one sa isang swing, and like luckily dun pa lang sa pagtalikod mo tinamaan na, and nakita mo yung isa in clear sight, nakalutang lang siya dun. You take another swing, and etong Strigs na to, they're just small creatures. They basically die in one hit. Okay, so yung isa is like just falls to the ground, punit yung isa niyang pakpakan, yung isa is cleanly cut in half. Okay, Okay. Yeah. so pagkatapos na itong commotion na to, ngayon pa lang nakahabol yung ibang townsguard, yung mga colleagues mo, and yung parang officer of the guard nyo approaches you and asks kung ano yung nangyari. Sige. Umalis si Ken. Hello. End scenario. Ano siya? Wala eh. Z. Sayang, di ako na-damage. Damage ka. Hindi, di ako na-damage kay Kenneth. Ayun yung magic missile eh. Ayaw niya eh. Lalabanin ko sana siya eh. PvP. Anong button chat niya? Kanina pa to. Sige, net. Umalis, tinawagan na ata ulit. Raxiar lao. Sige, sige.
Where? Apa. Dude's busy. Ano na ang nangyayari? Tuloy na natin. Sige, go. I guess, yung tiefling na kasama mo is yung tiefling na si Kenneth was approached by a guard, kinakausap siya. And yung captain nyo lumapit siya sa'yo. Nas niya is goes like etong captain ng guard na to is matagal mo na siyang kilala, actually relative mo siya, and strictly professional yung interaction niya. So una is pag-approach niya sa'yo, una niyang tanong is are you okay? Is anybody hurt? Ganun. There's one hurt. Nasa harap siya ng gate. And obviously, Kasi nasa gate. So, ang the nakita nga goblin niya, is hurt. you can see like several villagers, hindi sila lahat guards, parang yung iba is parang tumulong lang. You can see them trying to help yung naka-collapse na tao dun, or whether or not buhay ba siya, checking for a pulse, yun, trying to apply first aid basically. So after that, nanong niya is what's happening, ano nangyayari, ano yung nakita niya. Explain ko ba? Kanya? How would you describe yung nangyari? Like, ano yung suspicions niyo? Sinabi mo sa kanya na there were two goblins with white-eyed goblins na merong bubbles na lumalabas sa kanilang bibig. Parang rabid na goblins. Then, oddly enough, yung isa sumigaw, which kinda attracted maybe the ano ba mga Strega? Okay. So you can see na yung chief, yung officer niya, thinks for a while, was deep in thought, and what he tells you is that I don't know what's going on. Hindi rin niya alam. Wala siyang ideya, and he says na usually sa swamp is walang commotion, walang attacks. This village has been there for decades. Nothing violent has ever happened, and this is a first. Okay? Now, the village, you hear yung isang guards basically asking him to post sa nearby village to start a parang a call for adventurers to root out kung bakit to investigate yung attack na to. Okay. So that's basically the end ng scenario. Okay. Yan lang. So
Good job. Haba ng 1 hour. Almost. isang combat encounter na. Almost 1 I hour. mean, mahirap maghanap ng reference pala. So, dapat nakabukas na agad lahat ng tabs. Kung online. Eh, di naman kayo online. Ah. Pag offline. Tsaka mga rules is mas madali kapag offline. Oo. Hindi na maghanap ng tabs or dice. Ang bala ko gawin dito is that yung matatawag na adventurers is yung Ituloy nyo na lang to. hindi. Sila yung NPC kayo dun. Oo, sila yung Sila yung adventurers na mag-investigate. Ng mga at least tao. NPC pa rin. Hindi na random corpse sa swamp yung mga tao niya. GG. Gigi. Stop ko na yung recording.